Hello mga boss, sound check natin itong 3-in-1 pipe na in-install namin dito sa Barako 2 ni Busing. Bali taga Pandi pa si boss. Sige Mar, paki-start. Yan. Punta natin sa likod. Bali sounds Apido po yung nakasalpak. Sige Mar, paki-bumba. Yon. Ayan po yung sounds Apido at meron pang kasamang sounds chicken pipe at stock pipe yan. Maraming salamat boss sa pagdayo. Ayan si Busing taga Pandi pa. Thank you. Ride safe. Ayan. Yung shop natin mga boss, kung gusto nyo magtungo dito sa shop, Along the MacArthur Highway lang. Ayan o. Barangay Bunlo, Bukawi, Bulacan. Ayan po yung way ng ating kalsada dito sa MacArthur Highway. Halos tapat lang ng JetBlue gas station. Kita nyo na po kaagad, triple S stainless. Marami tayong display dito na pwede nyo pagpipilian. Thank you boss. Yan, uwi na si boss from Pandi. Ito po, may mga design tayo dito sa labas na mamimili lang po kayo at pwedeng pwede po na kami na yung mag-install nyan. Hindi na kayo maabala. Ayan, meron tayong dragon design, iba-ibang logo, mga available na gagamba. Ayan. Ayan si Boss Jomar. Ano pa? Mga boss oh, dito lang yan sa Triple S Stainless Accessories. Na nga pala, yung pipe na in-install po namin mga boss, ayun po yung 2-3 lang. Magtungo lang po kayo dito sa shop. 2-3 lang po yung pipe natin na 3-in-1 pipe, double elbow, 304 stainless. Ayan. At meron din po tayong pipe na sounds chicken pipe na nagkakahalaga lang po ng 1,400 pesos dito sa shop. Maraming salamat mga boss at meron akong ginagawang pattern dito. Thank you.